Peak season ng mga bagyo ang buwan ng Hulyo hanggang Oktubre. Sa mga buwan ring ito, kadalasang naglalandfall ang mga malakas na bagyo na umaabot hanggang sa typhoon at super typhoon category. Kaugnay nito, tiniyak ng National Food Authority o NFA Camarines Sur Camarines Norte Branch na sapat ang nakaimbak na bigas at palay sa kanilang warehouse. Sa huling tala ng ahensya, umaabot sa mahigit 26,000 na sako o halos 1.3 milyong kilo ng bigas ang nasa mga bodega ng ahensya. Kasama na dito ang buffer stock ng bigas na binibili ng mga LGU sa oras ng kalamidad. Ayon sa NFA, higit ito sa tinatayang 16,000 na sako ng bigas na kailangan upang matustusan ang pangangailangan ng mga pamilya sa Camarines Sur. May nakatabi rin ang ahensya na mahigit 513,000 sako ng palay o katumbas ng halos 25.7 milyong kilo. Samantala, tiniyak din ng NFA na hindi maantala ang supply para sa programang P20 na bigas sa kabila ng pagsimula ng tag-ulan. Ayon sa ahensya, sapat ang kanilang supply upang maipagpatuloy ang pamamahagi at pagbebenta ng abot-kayang bigas sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Sinisiguro naman po ng NFA na tuloy-tuloy naman po ang programa, yung particularly yung P20, yung benting bigas. Tuloy-tuloy naman po na kaya naman supplyan ng NFA ang requirement ng P20. At saka sa tagulan, generally, mayroon naman pong bigas ang NFA. Best effort naman po at mayroon tayong P2 na rice miller na ongoing naman po nagigiling para masustain po yung rice requirement ng probinsya or ng branch. Richin Boy, CSN.